pagpapakuna na 6 dito mula sa Cordillera. Ilang residente sa Baguio kakampante sa pagtatapos ng Public Health Emergency of International Concern ng COVID-19. Produkto ng mga lokal na mga negosyo sa Baguio, bida sa isang trade fair. Sampaguita Festival muling ipinagdiwang sa Lubao, Pampanga. At mga floral designers mula sa Benguet na kilahok sa Sabsabong Timayo 2020. Naimbag malam amyanan na Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Kampante ng ilang residente sa Baguio City sa deklarasyon ng World Health Organization na hindi na public health emergency of international concern ang COVID-19. May kwento si Lynette Iris Paez. Dineklara na ng World Health Organization na hindi na public health emergency of international concern ang sakit na COVID-19. Ito ay dahil sa pagbaba ng bilang ng mga namamatay at kaso ng hospitalization dahil sa sakit. Kaya si December, kumpiyansa nang bumalik sa face-to-face class. I think po yung parang mas better po sa time management po namin kasi back then po parang ang hirap pong i-manage ng blended learning po. So ngayon po makakapagtuon po kami ng more time para sa studies namin. Pagbabalik naman ng dami ng mga mamimili ang inaasahan ni Susan. Makakatulong to kasi lalago yung ekonomiya namin dito sa turismo ng Baguio, dadami yung bisita, tapos maalis na yung kinatatakutan ng mga karamihan. Pero sa huling tala ng Baguio City Health Services Office, nasa 8 ang aktibong kaso ng COVID-19. Pero kahit na naman 8 yan, still a positive case. But there are mild cases na pwede naman sila sa home isolation. So yun pa rin ang i-practice natin para we still have to prevent the spread. Maliban sa bakunahan kontra COVID-19, tinututukan din ng ahensya ang iba pang mga programa para sa kalusugan ng publiko. The City Council has already approved an ordinance which mandates the city to provide the necessary medication for the indigents. So we will follow this up and find out kung naka-purchase na ang city because we need to increase immunity. Yun ang ano ngayon, yung immunity. Of course, encouraging bakuna. So yung mga hindi pa nakabakuna, magpabakuna na. Pero sa nasabing deklarasyon din, posibleng mawala ang mga donasyong bakuna mula sa ibang mga bansa. The city will find a way. The city will find a way. Anyway, as far as I know, may standby fund kami naman sa DRRM, sa disaster risk reduction namin. There's a standby fund which is supposed to be for emergencies. If necessary, I would suggest na doon namin kukunin. Tuloy pa rin ang pag-engganyo ng pamahalaan sa publiko na magpabakuna na para sa proteksyon kontra sa sakit. Lynette Iris Paez para sa Luzon Headlines. Iba't ibang handcrafts at mga kakaibang pagkaing Cordillera. Yan ang tampok ng mga negosyante sa pagbubukas ng Rangay Summer Trade Fair sa Baguio City. Sama-sama natin yung silipin sa kwento ni Charles Limon. Kilala ang Cordillera sa industriya ng handicrafts, kaya naman ang negosyanteng si Kim naisipang haluan ito ng kakaibang twist. Nagsama lang naman niya ang estilo ng paghahabi ng Cordillera gamit ang abaka ng Bicol. Sa uso ngayon yung mga fusion, 'di ba, sa pagkain, sa fashion. So why not dalhin natin or gawin natin sa mga handmade products, 'di ba?
Ilan sa kanilang produkto ay mga coin purse, placemats, baskets at iba pa. Umaasa din silang makabawi ng benta mula sa pagkalugi ng pandemya. Ngayon inaaral naming maigi na kung ano lang yung mga fabric na pwedeng i-apply sa mga ganitong products, sa mga housewares na product. Gustong tulungan ngayon ng Department of Trade and Industry ang mga maliliit na negosyo tulad kay Kim. Kaya naman sa tulong ng LGU at iba pang establishmento, pinasinayaan ang Rangay Summer Trade Fair. We believe that as we continue to give our utmost support to our local MSMEs, countless opportunities will open for them and even future business growth and expansions are indeed in sight. We see the manifestation of continuously growing and strengthened sectors. The 9 sectors of creatives andito lahat sa Baguio. May pagkain, Manganta ko was just concluded. Arts and crafts, dyan sa Session Road, graphic, pati kalsada, picturan ba? Hangad ng aktibidad na makapagbigay oportunidad sa mga micro, small, medium enterprises o maliliit na mga negosyo tulad ni Reza na nawalan ng trabaho dahil sa masamang karanasan sa ibang bansa. Medyo wala nang masyadong nagwi-weave ngayon. Yung mga kabataan, iba-iba na yung mga courses, diba? Noon, pwede mo silang utosang mag-weave, pero ngayon medyo wala na silang interest. Hangad din ni Reza na makiisa sa pagpapanatili ng kultura ng paghahabi sa Cordillera. Attitude ng amo po. Kasi dati maganda yung amo, tapos nag-transfer, kasi finished contract na, nag-transfer, medyo maano yung last na amo. Ayon sa LGU, malaking tulong ang mga MSMEs sa turismo ng lungsod. The G6 is in charge of business sector. Yun ang hawak natin. Kaya ang sa akin is maganda i-promote ang negosyo ng ating syudad. Our MSME development plan just ended in 2022. It's now being upgraded and reviewed. So surely, it includes business continuity plan and safety measures. Maliban sa nasabing trade fair, hatid rin ng DTI ang ilang tulong sa mga MSMEs na magpapalakas pa sa kanilang mga negosyo. Alok nito ang ilang incentives sa trainings na magagamit ng mga entrepreneurs. Ang nasabing trade fair ay magtatagal hanggang sa ika-14 ng Mayo. Charles Nicolumon para sa Luzon Headlines. Narangalan naman ng pamahalaang lungsod ng Baguio ang mga nagwagi sa Baguio Summer Fishing Tournament. Ang isa dito, 9 na taong gulang lamang. Kilalanin sila kay Lynette Iris Pat. Maliit man, nakakapuwing din. Ito ang napatunayan ng 9 na taong gulang na si Roden nang masungkit niya ang first runner-up sa katatapos na Baguio City Summer Fishing sa Burnham Lake. Sabi po kasi ni Papa ko na sumali pa ako. Inspirasyon niya sa pagsali ang ama. Yung asawa ko po kasi mahilig sa fishing po. Ngayon, pag pupunta kami dito, sumasali ng competition po. Sinasama niya yung mga anak niya. Kahit matatanda at bihasa sa pangingisda ang kanyang mga nakaharap, hindi siya nagpatinag. Paramihan na mahuli kasi lahat na mahuli mo nasusukat yun eh. Sinusukat namin, so the more you get, the more chance you will win kasi na-add up yung length ng mga isda. Nasa 33.1 inches ang kabuang haba ng mga nahuling isda ni Roden, kaya pinarangalan siya ng pamahalang lungsod. And for the contest champion, may we now call on... Tinanghal namang kampiyon si John Alcantara. Nasa 34.5 ang haba ng kanyang nahuling isda. Ikinatuwa naman ng organizer ang dumadaming bilang ng mga mamimingwit sa Baguio City. Biglang nag-jack up yung participant eh. Umabot kami ng almost 55 participant. Ang expect ko lang that day is 35. Biglang tumaas eh, kaya nagulat ako. First time na nangyari dito sa Baguio. Ito na ang ika-4 na fishing tournament sa Baguio City. Inaasahan na sa buwan ng Hunyo ay muling magkakaroon ng fishing tournament.
Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Sa iba pang mga balita, ipinakikilala ngayon sa lungsod ng Baguio ang isang bagong breed ng manok na galing sa bansang China. Ang kada isa nito, umaabot raw ng higit 2,000 piso. Kung ano ito, alamin sa kwento ni Lynette Iris Paed. Pag-aalaga at pagtitinda ng manok ang isa sa mga kabuhayan ni Rodessa. Pero ang kanyang mga inaalagaan, hindi basta-basta. Ang bawat isa kasi nito nagkakahalaga ng 300 hanggang 2,000 piso kada isa. Ito ang Chinese at US Silkie na isang uri ng manok mula sa China. Kilala ito bilang Chinese at US Silkie. Parang pastime lang at saka yun rin kung ibebenta may kita. Bagong labas kasi itong mga to, sir. Lalo itong US. Bagong breed siya na nauuso ngayon as pet type. Nakakatuwa naman kasi ang itsura niya. Balbon siya. Tapos iba yung shades niya. Nakakatuwang alagaan. Naiiba ito kumpara sa native na manok sa bansa. Tapos ito, black yung meat niya. Tsaka medicinal daw. Ito yung mga favorite ng mga Chinese na ginagawang soup. Hindi naman ito maselang alagaan basta't kumpleto ang gamot at vitamins ng mga ito. Binibigyan rin namin siya, sir, ng mga vitamins, gano'n. At saka kung medyo may sipon, bibigyan ng antibiotic. At saka i-expose din sila sa mga grass, gano'n, para at least may rin sila. Para hindi puro feeds. Dahil imported ang mga ito, mabusisi kung suriin ng City Veterinary and Agriculture Office ang mga ito. Sa akin lang sa biosecurity part, na hindi kasi natin alam na baka may dalang sakit yung mga manok from outside, we follow protocols and rules pagpasok nila ng chicken dito sa Philippines. Ang nasabing breed ay pwede ring gawing pet, bagay na pinagkakakitaan din nila Jess. Yung mga agriculture barangays natin, so we have Camp 7, we also have Happy Hollow, Luknab. Malaking tulong ang mga agricultural barangays ng lungsod upang maparami at mapagkakitaan pa ito. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa. Ang Ticanlo Festival ay pinagdiriwang ang kasaganahan ng ani at pinapakita namin ang mayamang kultura, tradisyon ng bayan ng Tagudin. Ang paggawa ng mga kakanin at isa sa mga pangunahing kinabubuhay ng aming mamamayan. Nagsimula ito noong year 2005. Nung first time ni Mayor June as mayor dito sa bayan namin ng Tagudin. Ang Ticanlo Festival ay hango sa mga kakaibang kakanin ng Tagudin na tinatawag namin T para titinubong, K para tikangkanen, Lu para tilubi-lubi. Tinawag namin na Ticanlo kasi ipromote namin ang mga ani, mga pangunahing produkto ng bayan gaya ng palay, malagkit at iba-iba pang root crop. Ay nag-aanyaya po sa inyo lahat na magpunta at tingnan naman ninyo ang 16th Ticanlo Festival.
marami pong pwede palabas, maraming mapapanood, may mga imbitado rin po kami mga guests na pupunta. Kung may panahon po kayo, dahan po kayo rito. Lalong-lalo na po yung mga malapit dito sa aming bayan ng Tagudin. At saka yung mga dating Tagudinian. In God we trust, Tagudinian. Ilocano Festival. Susunod, Top 10 graduates ng PMA Madasigon Class of 2023 ipinakilala na. 6 sa kanila mula sa Cordillera. Yan at iba pang mga balita abangan. Chikiting ligtas, dagdag na bakuna laban sa tigdas, rubella at polio. Sa ating mga anak, tungkulin natin lahat. Magbabakuna, maging ligtas para sa healthy Pilipinas. Pabakunahan ang inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magbabakuna na para sa healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. May oras ba na dapat sundin sa pagbigay ng panamok sa antibiotic tablet sa manok pansabong na may sakit? Oo, may oras na kinakailangan sundin sa pagbigay ng panamok sa antibiotic tablet. Ibig sabihin na kung anong oras mo ibibigay ang panamok sa antibiotic tablet, yun din ang susundin mo sa susunod na mga araw, panahon na gagamitin mo ito. Saan mabibili ang panamok sa antibiotic tablet? Madali lang hanapin ang panamok sa antibiotic tablet dahil available ito sa lahat ng mga Agrivet stores sa inyong lugar. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Ipinakilala na ang 10 nanguna sa Philippine Military Academy Madasigon Class of 2023. Kahandaan sa pagsabak sa serbisyo kanilang sinigurado. Narito ang report. Bunso sa 3 magkakapatid ang tubong Lipa, Batangas na si Cadet First Class Warren Leonor. Housewife ang kanyang ina at ang ama, simpleng sundalo. Dahil hindi kalakihan ang sweldo ng ama, namulat siya sa hirap ng buhay. Studying in college at the same time will be a big burden for my parents. That's why it is also one of the reasons for entering the academy. Graduating number 1 of the PMA class of 2023 is Cadet First Class Warren D. Leonor, C-23215 CCAFT. Makalipas ang 4 na taon sa akademya, siya ay magtatapos bilang top 1 ng Madasigon Class of 2023. It's all about the hard work or the passion and the determination that I have showcased. That's why I have this kind of achievement that I have right now. Matatanggap niya ang Presidential Sabre. Philippine Air Force ang pinili niyang branch of service. Is Cadet First Class Edmundo D. Logroño, C-23223 CCAFT. Samantala, class salutatorian naman si Cadet First Class Edmundo Logroño na mula sa Manito, Albay. Matatanggap niya ang Vice Presidential Sabre. Papasok siya sa Philippine Army. Top 3 si Cadet First Class Nicole Sarmiento mula sa Butuan City, Agusan del Norte. Isa siya sa 5 babaeng pasok sa top 10. I did not see my gender as a factor or as a hindrance as to which to be able to reach my goal, and it is
By every day, I have just been doing what I can, what I'm able to do. Top 4 si Cadet First Class Zenzen Kaiton mula Nueva Vizcaya. Top 5 si Cadet First Class Rez Mark Cantor na Tubong Bugalyon, Pangasinan. Top 6 si Cadet First Class Rojan Macario mula sa Talon-Talon, Zamboanga City. Top 7 si Cadet First Class Samuel Banak na Tubong West Fairview, Quezon City. Top 8 naman si Cadet First Class Kimberly Kate Lawingan mula sa Sadanga Mountain Province. Top 9 si Cadet First Class Rico J. Fernandez na Tubong Mulaves, Zamboanga del Sur. At top 10 si Cadet First Class Arla Krish Bahingawan mula sa Kiangan, Ifugao. Nauna nang inihayag ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos na kakailanganin niya ang tulong ng Armed Forces of the Philippines sa pagpapanatili ng seguridad at paglaban para sa teritoryo ng bansa, lalo na sa usapin ng agawan ng West Philippine Sea. Handa naman daw ang mga magsisipagtapos sa hiling na ito ng Pangulo. I believe that we, the Madasigan Class of 2023, is ready to be deployed in the field and whatever circumstances or instances that our country may face. I believe the Academy has prepared us holistically. Yes, without thinking. Because in the past 4 years, the PMA has molded us with the right attitude, conduct, discipline, and character while instilling its motto of courage, integrity, and loyalty in accomplishing the mission of the Armed Forces of the Philippines. Further training na gagawin nila when they graduate from here, it's also related doon sa mga new equipment na ina-acquire natin sa modernization ng armed forces. So basically, prepared sila to undertake those training and to handle yung mga modern equipment na na-acquire natin out of our modernization program ng armed forces. Sa darating na May 21, magtatapos ang 311 kadete ng Mandirigmang May Dangal, simbolo ng galing at pagbangon o MADA Second Class. 239 dito ay lalaki at 72 naman ang mga babae. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang magsisilbing panauhing pandangal sa nasabing graduation. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa pang PMA pa rin isang magandang balita. Kabilang ang 2 Cordilleran sa top 10 ng PMA MADA Second Class of 2023. 4 pang Cordilleran makatatanggap ng ilan pang parangal. Narito ang report. Ilang taong tiniis ni Cadet First Class Kimberly Kate Lawingan ang pagkakalayo mula sa pamilya. Pero ang sakripisyong ito ang magdadala pala sa kanya sa top 8 ng MADA Second Class of 2023. Actually, what my mother was always saying is that you just have to finish, you just have to graduate. The having achievements are just bonuses. Galing siya sa mahirap na pamilya sa Sadanga Mountain Province. Ever since elementary, and my teachers are helping us. They know our situation, and during trackings or contests, I am not allowed, supposedly, because we do not have that financial. Kasama niya ang tubong Kiangan Ifugao na si Cadet First Class Arla Krish Bahingawan na nakapasok sa top 10 ng MADA Second Class of 2023. Sa Navy, papasok si Lawingan samantalang Air Force naman si Bahingawan. Navy rin ang napiling pasukin ni Cadet First Class Maria Isabel Versosa mula naman sa Baguio City. Retired enlisted personnel kasi ng Philippine Navy ang kanyang ama. Actually, it inspired me more, ma'am, because I was exposed here in the PME, ma'am. And my parents, since I am living here in Baguio, ma'am, and my father also worked here in PMA, ma'am, before, ma'am. And whenever there's an occasion here in the PMA, ma'am, I was able to interact also here at inside the academy, ma'am. Samantala, paparangalan din ng tubong Tinglayan Kalinga na si Cadet First Class John Ross Lugang ng Athletic Saber Male category.
Department of Information Technology plaque naman ang igagawad kay Cadet First Class Jewel Ariel Wangwang mula naman sa Bontoc Mountain Province. At top 6 ang half tausog, half igorot na si Cadet First Class Rojan Macario. Isa rin siya sa pinakabatang magtatapos. My motivation for being able to finish my 4 years here at PMA is my family, especially my parents, who were always supportive. They have always been supportive with my decisions on what career I would like to take. Sa kabuuan, 6 Cordilleran sa 24 na makatatanggap ng parangal sa kanilang graduation sa May 21. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa iba pang mga balita na puno ng halimuyak ng Sampaguita, ang bayan ng Lubao, Pampanga sa pagpabalik muli ng Sampaguita Festival. Makisaya sa kwento ni Gracie Rutal. Muling umarangkada ang bango ng libu-libong Sampaguita sa pagbabalik ng Sampaguita Festival sa bayan ng Lubao, Pampanga. Napuno ng hiyawan at sayawan ng mga kabataan ang mga daan sa street dance parade. 7 floats din mula sa 44 na barangay ang pumarada. May temang Lubao International Balloon and Music Festival, Fishing Industry, Museo at Aklatan ni Diosdado Macapagal, Lubao Bamboo Hub, Farming Industry at St. Augustine de Hippo Parish Church. Maganda. Level up na nga. Wow, Lubao. Nag-uumapaw ang saya ng mga taga rito, lalo't 3 taon ding natigil ang festival dahil sa pandemya. Masaya po lahat ng tao kasi natuloy na po yung pangarap nila na ito nga sa Sampaguita Festival kasi ilang years din po na hindi natutuloy ito. So, masaya po tayo, enjoy po tayo. Pero dahil din sa pandemya, nasa 11 ektarya na lang ang taniman ng Sampaguita sa buong bayan ng Lubao. Sa tulong ng festival, layo ng lokal na pamahalaan na muling payabungin ang nasabing industriya. Before nag-pandemic, mas marami ang Sampaguita growers. Tapos yung nag-pandemic, na-stop. So, ito, one way din, di ba, para ma-promote ulit, di ba, para malaman ulit, para maging aware ulit ang mga tao na sa Lubao kaya nag-umpisa ang Sampaguita Festival kasi maraming Sampaguita growers. And ang DOST, meron din naman silang balak talaga not only for Lubao but for the whole of 2nd District. So kami naman, patuloy kami na nakikipag-iusap kami sa mga Sampaguita growers before na tumigil para kung ano yung mga seedlings na kailangan nila, mag-provide namin para magtuloy-tuloy naman at maging livelihood nga nila. Ito na ang ika-9 na taon ng Sampaguita Festival sa bayan ng Lubao, Pampanga. Gracie Rutal para sa Luzon Headlines. Meron tayong Republic Act 8504. Ang tinatawag na Philippine AIDS Protection and Control Act. And under Section 40, no person shall be denied health care services or be charged with a higher fee on account of actual, perceived, or suspected HIV status. At ito po ay na-implement way back, pero recently, merong 2 dentista doon sa Metro Manila na nag-deny ng healthcare or services to an HIV patient or AIDS patient. At sila ay na-charge under this Republic Act 8504. Noong una, pumunta yung patient na magpapabunot ng ngipin doon sa 2 dentista. And he disclosed that he had AIDS. No? He was having medical treatment since 2017. Nung makiki-appointment na siya doon sa clinic for the tooth extraction, the dentist then claimed that their facility
does not have the UV type of the sterilization equipment needed to perform the proceeding. Because of this, they denied the patient the right to health services. Na-charge po sila ng discrimination against HIV patients. Although this was dismissed by the Metropolitan Trial Court, pumasok po ang Office of the Solicitor General at ito ay ina-appeal ngayon before the higher courts because ang sabi ng OSG, yung Solicitor General, parang excuse lang nung ginagawa ng mga dentista na wala silang UV type equipment of sterilization at ito ay excuse lang para hindi bigyan or hindi bigyan ng tooth extraction services yung HIV patient. Ang sabi dito sa RA 8504, discrimination in all its forms and subtleties against individuals with HIV or persons perceived or suspected of having HIV shall be considered inimical to individuals and the national interest. So, bawal po ang mag-discriminate against HIV patients. Welcome to the 16th Ticanlo Festival. This year's festival promises to be bigger and better than ever before, with a wide range of exciting activities for all ages, including food stalls, a fun fair, and more. Let's have an unforgettable week of fun and excitement at the 16th Ticanlo Festival. See you there! Ticanlo Festival. Susunod, mga floral designers na kilahok sa Sabsabong Timayo 2023. Ang detalye abangan sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Sa milky ng batang 90s, laran natin ang itrahan. Ang batang 90s milky, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. Designers mula Baguio ang lumahok sa taunang Sabsabong Timayo 2023, kundi pati na rin mga designers mula sa iba't ibang bayan ng Benguet. Narito ang report. Kahit tapos na ang panagbanga, muling nabalot ang Rose Garden ng Baguio City ng mga bulaklak. Ito'y sa pagdaraos ng lungsod ng Sabsabong Timayo, isang flower sculpture competition. During summer, that's when our city becomes a popular attraction. And when visitors come in, why don't we feature to our visitors who we are as a city? And one of that nga is that we are a city of flowers. Every summer, we have beautiful flowers. We would like that highlighted. Isa sa mga nakilahok dito si Fredaline na tubong La Trinidad, Benguet. First time na nag-invite ang Baguio ng Bliss from outskirts na what we call that municipalities. Kaya first time din namin na mag-join. Maliban sa mga bulaklak, gumamit siya ng iba pang produkto mula sa probinsya. Ang head niya is made of coffee. Benguet is one of the producers also of coffee. Tapos yung necklace niya, those are Benguet beads. Natural yan. Cordilleran Goddess naman ang ibinida ng Baguio-based designer na si Tabili. Agaw pansin sa kanyang obra ang paggamit ng pinatuyong bulaklak ng kawayan.
Well, usually we don't see a lot like this, the flowers of bamboo. That's why I think it's time for me actually to use this kind of materials for my designs instead of just using green leaves like that. Samantala, kahit bigong matapos sa takdang oras ang obra ni Freddy, pursigido pa rin niya itong tinapos kasama ang anak. Okay lang naman sa akin kahit basta tapusin ko lang to para pangkuan lang sa mga turista. 8 ang nagtagisan ng galing sa individual category. 5 kalahok naman sa group category ang nagpasiklaban sa paggawa ng butterfly sculpture. Butterfly has always been the symbol of transformation, no? From a caterpillar to cocoon to a colorful butterfly, which I think is a symbol for what we have achieved so far as a city, no? Becoming a creative city, becoming a smart city. Tinanghal na kampiyon sa individual category si Fredeline. Nasungkit naman ni Tabili ang 2nd pwesto. At 3rd pwesto naman ang disenyo ni Vinson Ramos. Nakatakda namang parangalan ang mga nanalo sa culmination activity sa ika-27 ng Mayo. Magtatagal ang exhibit ng mga entry hanggang sa ika-4 ng Hunyo. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa atin pong mga manonood, i-charge nyo na po ang inyong mga power bank at mga cellphone dahil mawawalan po ng kuryente ang ilang bahagi ng Baguio City at Benguet bukas. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat. Happy Monday!